Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan tuluyan na ring umakyat sa inteblado ang nasa pangalawang rango kung saan sa pagdating nito ay may daladala siyang mabigat na pressure habang mayabang niyang inutusan ang limang kalahok na sabay-sabay ng umatake upang hindi na masayang pa ang kanyang oras. Sa pagdating ng cultivators na nasa pangalawang rango, ay labis na nagulat ang ating bida gayong naramdaman niya na namaster na din ito ang four extremities kagaya niya at ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na makakakita siya ng nilalang na nagtataglay ng four extremities bukod kay Empress Feiyu. Si Senior Blood ay Earth God ay agad na nakilala ang cultivator na nasa pangalawang rango at tinawag niya ito sa pangalang Wan Xiao na may alias na Little Pang Emperor. Matapos magsalita ni Blood Eye Earth God ay tila nakuha ng cultivator na nasa pangalawang rango ang atensyon ni Chinian kaya naman tinanong niya ang kanyang senior kung bakit ito tinatawag na Little Pong Emperor. At sa tanong naman ng ating bida ay hindi naman ito tinanggihan sagutin ni Senior Blood ay Earth God kung saan ipinaliwanag niya kay Qin Yan kung bakit ito tinatawag na Little Pong Emperor sa kadahilanan na ang ama nito ay si Golden Wing Pong Emperor na isa sa mga Peerless Rulers na may mataas na reputasyon dito sa Nine Heavens Immortal Realm. Nalipat ang eksena sa Intublado kung saan kinumpirma nga ng limang Cultivator na ito ay si Wan Xiao kaya naman isa-isa na silang naghanda upang ito ay pagtulong-tulungan. Maya-maya pa ay buong tapang at sabay-sabay na sinugod ng limang peak human realm expert si Zhan Shao subalit bago pa man sila makalapit sa lokasyon nito ay bigla na lang ikinumpas ni Wan Shao ang kanyang kamay at sabay nagpakawala siya ng napakalakas na atake gamit ang special na teknik na nagmula pa sa kanyang ama. Ang atakeng pinakawala ni Wan Shao ay direktang tumama sa limang peak human realm expert kung saan hindi nila nakayanan ang lakas nito dahilan para sabay-sabay silang tumilapon sa ere. Hindi rin nagtagal ay mabilis na natapos ang laban sa pagitan ng dalawang grupo kung saan ang naiwan na lamang na nakatayo sa intablado ay walang iba kundi ang tinaguri ang Little Pong Emperor at ang limang Human Realm Expert ay kanyang lahat na pinabagsak. Maya-maya pa makalipas lamang ang ilang sandali ay natapos na rin ang Immortal Ascension War kaya naman hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang nangangasiwa ng competition at agad na niyang binigyan si Wan Shao ng Immortal Badge of Ascension kapalit ng kanyang pagkapanalo. Sa kabilang banda naman ay inaasahan na ni Chinya na ganito ang magiging resulta ng laban gayong napakalakas talaga ng mga peerless genius ng Nine Heavens Immortal Realm lalong lalo na kung nagtataglay pa ito ng four extremities na iilan lamang ang meron sa kontinente. Gayun pa ay kampante naman ang ating bida na kung sakaling makalaban niya si Wan Shao sa isang laban ay kakailanganin lamang niyang gamitin ang kanyang 60% ng kasalukuyan niyang lakas upang ito ay kanyang matalo. Bumalik ang eksena sa intablado kung saan lumapit ang Elder Kay Wan Shao at sinabi nito sa kanya na dito na magtatapos ang Immortal Ascension War at binabati niya ito sa kanyang pagkapanalo. Bukod pa dyan ay matapos batiin ng Elder si Wan Shao ay lumingon naman siya sa lokasyon ng ating bida at seryosong sinabi sa lahat na bukod kay Wan Shao ay makakakuha din ng Immortal Badge of Ascension si Qin Yan. At hindi na nga nagsayang ng oras ang Elder at agad na niyang inabot sa ating bida ang Immortal Badge of Ascension na napagkasunduan nila ng makapangyarihang Empress. Nang matagumpay na ngang makuha ni Qin Yan ang Immortal Badge of Ascension ay agad siyang nagpaabot ng mensaheng pasasalamat kay Empress Fei Yu gamit ang artifact sa kanyang kamay. Si Wan Shao na nakita na nakakuha ng Immortal Badge of Ascension si Chinya nang wala man lang kahirap-hirap ay nagkaroon ng hindi magandang pagtingin sa ating bida kaya naman sa isip-isip niya ay ano ang pagkakakilanlan ng hangal na ito. Dahil nakuha na ni Chinya ng kanyang pakay sa Shangxing Tian Smaller Realm at wala na siyang iba pang gagawin dito ay hinikayat na niyang umalis si Senior Blood Eye Earth God subalit bigla naman siyang pinahinto ni Wan Shao at tinanong kung saan siya nagmulang Immortal Realm at kung sino ang kanyang master. Sa tanong ni Wan Xiao ay agad namang napahinto ang ating bida at mahinahon niyang sinabi na nagkakamali ito ng iniisip dahil nagmula lamang siya sa Kanglan Continent at ang kanyang master ay wala sa hanay ng mga Nine Heaven Supreme Expert. Sa kabilang banda naman kahit pa nanginginig ang katawan at hirap pang tumayo ay pilit bumangon ang isang peak human realm expert nang marinig niya ang sinabi ng ating bida na nagmula siya sa Kanglan Continent. Si Wan Shao ay bahagyang nagulat gayong ayon sa kanyang mga nasagap na balita ay ang kanyang iniidolo na si Senior Empress Feiyu ay nagmula rin sa lower realm na tinatawag na Kanglan Continent kaya naman nagtataka niyang tinanong si Qin Yan kung parehas ba sila ng makapangyarihang Empress na pinagmulan na kontinente at sa tanong naman ni Wan Shao ay mabilis namang sumang ayon ang ating bida. Maya-maya pa ay bigla na lang nagsilipitin kay Chinya ng mga hangal na cultivators kung saan pilit nilang pinapapayag ang ating bida na ipagbili sa kanila ang kanyang Immortal Badge of Ascension at tutumbasan nila ito ng kanilang mga kayamanan. Dahil sa pag-aagawan ng mga hangal na cultivators ay labis naman itong ikinabigla ng ating bida subalit mariin naman siyang tumanggi at sinabi sa kanilang lahat na hindi niya ipinagbibili ang kanyang badge na nakuha. Maging si Wan Xiao ay nakisali na rin sa eksena kung saan seryoso niyang inutusan ang mga patay gutom na angal na magsitabi at tumigil sa kanilang mga kahibangang ginagawa. At pagkatapos niyang mapaalis sa kanyang daanan ang mga cultivators ay may pang-iinsulto niyang sinabi kay Chinya na ayon sa nakikita niyang talento dito ay wala itong kakayahan na maging isang ganap na immortal kahit na mayroon itong nakuha na immortal badge of ascension kaya naman inalok na lamang niya ang ating bida na bibigyan na lamang niya ito ng limang pirasong heaven god weapons kapalit ng badge na kanyang hawak-hawak. Subalit sa pagiging mayabang ng hangal na si Wan Shao ay sarkastiko naman itong sinagot ni Qin Yan kung saan sinabi niya dito na kung nais niya talagang makuha ang kanyang Immortal Badge of Ascension ay hindi na niya kailangan pa siyang bigyan ng mga Heaven God Weapons bagkus kailangan na lamang niya siyang labanan. Dagdag pa ng ating bida na kapag nagawa niyang manalo ay bukal sa loob niyang ibibigay ang kanyang badge subalit kapag natalo naman ang hangal na si Wan Shao ay luluhod siya mismo sa kanyang harapan at ipapakita nila ito sa lahat ng manunood. Nang marinig ni Wan Shao ang mga mabibigat na salitang binitawan ni Qin Yan ay natawa na lamang siya dahil tila na nanaginip ito sa kanyang mga gustong mangyari ngunit gayon pa man ay hindi niya inatrasan ang hamon ni Qin Yan kaya naman agad na siyang naghanda para simulan ang labanan sa paggitan nilang dalawa. Subalit bago pa man uminit ang tensyon ng magkabilang panig ay may hindi inaasahan na dumating nang bigla na lang sumulpat ang isang babaeng cultivator mula sa kanilang itaas dahilan para makuha nito ang kanilang mga atensyon. Sa pagdating ng babaeng cultivator ay agad naman itong nakilala ni Wan Xiao at masayang masaya niya itong tinawag sa pangalang C&G at nagtataka niyang tanong kung ano ang ginagawa niya dito. Hindi pinansin ni Xian ang hangal na si Wan Xiao bagkos ay diretsyo nitong binaling ang kanyang atensyon kay Qin Yan at may malambing na boses niyang sinabi na kung maaari ay sa kanya na lamang niya ibenta ang kanyang Immortal Badge of Ascension at papalitan niya ito ng Immortal Weapon. Si Blood-Eye Earth God ay gulat na gulat sa pagdating ni Xian at hindi niya inaasahan na magpapakita dito ang isang cultivator na nagtataglay ng isa sa pinakapambihirang talento na tinatawag na The Vast of Seren Immortal Flesh. Dagdag pa ni Senior Blood Eye Earth God na ang babaeng sa kanilang harapan ay hindi basta-basta ang background gayong ito ang nasa rank 1 na inner disciple mula sa Supreme Taoism faction ng Sanqing Ancient Sect at isa rin siyang susunod na tagapagmana bilang fearless ruler ng kanilang pamilya. Bukod pa dyan kung tama ang tansyo ni Senior Blood Eye Earth God na kapag naabot na ni Sianji ang Heaven God Realm ay mayroon itong 80% na chance na masterin din ang Four Extremities. Sa alok na ibinibigay ni Sian Ji kay ay hindi naman siya agad nakasagot at pansamantala muna niyang pinagmasdan ito at ayon sa nakikita niyang aura na dumadaloy sa mga dugo nito ay may hinala siya na may koneksyon ang tinataglay ni Sian Ji na Vast of Seren Immortal Flesh sa Dao Realm. Dahil sa hindi agad pagsagot ni Chin Yan ay muli siyang tinanong ni Sian Ji kung saan tinanong niya ito kung hindi pa ba sapat para sa kanya ang kanyang inaalok ni Immortal Weapons subalit napakamot naman sa ulo ang ating bida at nagdahilan na lamang na hindi naman sa ganon. Ang hangal na si Wan Shao na may gusto kay Sian Ji ay nakisali na naman sa eksena ng ipaalala niya ang usapan nila kung saan pinangako niya si Sian Ji na bibigyan niya ito ng Immortal Badge of Ascension. Subalit sarkastiko naman itong sinagot ni Xiangge na hindi na niya kailangan ngayon ang kanyang tulong dahil meron na siyang nakitang ibang maaari niyang pagkuhanan ng kanyang kailangan at dagdag pa niya ay ayaw niya ring magkaroon ng utang na loob sa tulad niyang isang hangal. Bahagyang napahiya ang hangal na si Wan Shao sa harap ng maraming tao kaya naman hindi na niya pinilit pang sumagot at binaling na lamang niya ang kanyang galit kay Chinyan at may pagbabanta niya ditong sinabi na wag nitong tangkain na ibenta kay Xianji ang kanyang Immortal Badge of Ascension dahil kung hindi ay papaslanggan niya ito. Sa ginagawang pananakot ng hangal na si Wan Shao ay mas lalong yumigting ang kuryusidad ni Chinyan na subukan kung hanggang saan aabot ang kayabangan na ipinapakita sa kanya ng hangal man ay magalang na tumanggi ang ating bida sa inaalok ni CNG at ipinaliwanag niya na kailangan niya din ng badge kaya naman hindi niya ito maaring ibenta sa kanya at nang marinig naman ni CNG ang paliwanag ni Chinyan ay hindi na niya ito pinilit pa at respeto na lamang niya ang naging desisyon ng ating bida. Ang hangal na si Wan Xiao ay nagsimula namang gumawa ng paraan upang magpasikat TCNG kung saan kampante niyang sinabi na hayaan na lamang niya sila na ituloy ang kanilang naudlot na paglalaban at sisiguraduhin niyang papaslanggan niya ito at kukunin niya kay Chinyan ang ninanais-nais niyang Immortal Badge of Ascension. Ngunit sa ginagawang pagpapasikat ng hangal ay muli na naman siyang ipinahiya ni CNG at maritinanggihan ng alok nito sa kanya at sinabi na tigilan na niya ang ginagawa niyang pagpapasikat para lamang makuha niya ang kanyang atensyon. Subalit sa kabilang banda naman ay kabaliktaran ang naging reaksyon ng ating bida ng seryoso nitong sabihin sa lahat na ayos lamang sa kanya kung nais siyang paslangin ng hangal na si Wan Xiao gayong hindi naman niya ito aatrasan sa laban. Dagdag pa ng ating bida na hindi siya natatakot sa mga katulad nitong basura kaya naman agad na siyang naghanda upang simulan ang kanilang laban at nang makita naman ito ni CNG ay labis siyang nagulat dahil hindi niya lubos maisip kung saan kumukuha ng lakas ng loob si Chinyan na labanan ang hangal na si Wan Shao kahit na nagtatagli ito ng hindi pangkaraniwang background. Ang patay gutom na hangal na si Wan Xiao ay sabik na sabik na paslangin ang ating bida kaya naman hindi na siya nagsayang pa ng pagkakataon at agad na siyang naghanda ng isa sa pinakamalakas niyang atake. Subalit bago pa man matuloy ng patay gutom na hangal ang kanyang pinaplano ay bigla na lang nagkaroon ng reaksyon ang kalangitan at kasabay noon ay narinig ng lahat ang boses ng makapangyarihang empress kung saan pinaalalahanan nito ang hangal na si Wan Shao ang kanyang kanglan ancient city ay hindi niya teritoryo na maaari niyang gawin kahit na ano pa man ang kanyang gustuhin. Dahil sa sinabi ni Empress Feiyu ay agad na natigilan si Wan Shao at dito niya napagtanto ang kahangalan na kanyang ginawa kaya naman sa harap ng maraming tao ay nakayuko siyang humingi ng tawad sa makapangyarihang Empress habang pinipigilan ang kanyang galit na nararamdaman kay Qin Yan. Matapos ang kahihiyan na sinapit ng hangal ay gumamit siya ng sound transmission technique patungo sa ating bida at binintaan niya ito na huwag siyang aalis sa Kanglan Ancient City habang buhay dahil kung hindi ay hahanapin niya siya at agad na papaslangan. Upang makaiwas na si Wan Shao sa labis na kahihiyan ay nagpaalam na siya kay Sian at nagdahilan na lamang na may iba pa siyang importanteng kailangan na gawin at hindi na nga nagtagal ay tuluyan na niyang nilisan ang Kanglan Ancient City. Sa kabilang banda naman ay nanghihinayang ang ating bida dahil sa panghihimasok ni Empress Feiyu gayong nawala ang kanyang chance na makalaban ng isang genius expert na nagmula sa Nine Heavens Immortal Realm na nagtataglay din ng pambihirang talento. Si Xian Ji ay humingi ng paumanhin kay Qin Yan dahil sa kahangalang ipinakita ni Wan Shao para lamang magpasikat sa kanya kaya naman binigyan niya ang ating bida ng badge at inalok ito na kung meron siyang libreng oras ay maaari niya siyang bisitahin sa kanilang Sanqing Ancient Sect upang siya ay makabawi at hindi naman ito tinanggihang kunin ni Qin Yan. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali nilang pag-uusap ay nagpaalam na din si Xianji gayong may kinakailangan pa siyang gampanan na gawain sa kanilang sect at hindi na siya nagtagal at tuluyan rin siyang umalis sa Kanglan Ancient City habang naiwan naman si Chinyan at si Senior Blood Eye Earth God. Matapos makaalis ni Ji ay sinabi naman ni Senior Blood Eye Earth God kay Chinya na ngayon ay nakakuha na siya ng Immortal Badge of Ascension ay kailangan na niyang muling pataasin ang kanyang cultivation level sa Peak Heaven God Realm Expert dahil siguradong hindi siya titigilan ng hangal na si Wan Shao. Nang marinig ni Chinya nang sinabi ng kanyang senior ay masaya naman niya itong sinang ayunan kaya naman tinanong niya ito kung saan maganda mag-cultivate upang simulan na niya ang pagpapaangat ng kanyang lakas. Sa tanong ng ating bida ay iniaabot ni Senior Blood Eye Earth God ang 10,000 Dao Immortal Badge na maaring magturo kay Qin Yan ng mga lugar na maaring niyang pag-cultivate tan dito sa Nine Heavens Immortal Realm. Hindi na nagpatumpit kampot pa si Qin Yan at agad na niyang sinubukan tingnan ang 10,000 Dao Immortal Badge kung saan agad naman itong nagpakita ng mga impormasyon na kanyang kailangan. Habang binabasa ni Chinya ng mga impormasyon ay bigla na lang may nakakuha ng kanyang atensyon nang mabasa niya ang pangalan na Kyuhong na mabilis na naging core disciple matapos ang ginawang Immortal Ascension War ng Sky Taihuan sect. Mabilis na naalala ng ating bida ang pangalang Kyuhong at ito ang may-ari ng katawan na ginamit niya noong unang beses siyang tumapak sa Nine Heavens Realm kaya naman malaking katanungan sa kanyang isipan kung paano ito nabuhay o hindi kaya naman may kaparehas lamang itong pangalan. Nagpatuloy pa si Qin Yan sa pagpili ng maari niyang puntahan upang madagdagan pa ang kanyang cultivation level ngunit lahat ng nakikita niya sa 10,000 Dao Immortal Badge ay inuobliga siyang maging disciple ng iba't ibang sect. Subalit wala pa sa plano ng ating bida na pumaloob sa isang sect dito sa Nine Heavens Immortal Realm gayong mauubos lamang ang kanyang oras at hindi niya magagawang makapaglakbay at magawa ang mga iba pang nais niyang tuklasin sa malawak na kontinente. Sa pagpapatuloy ng paghahanap ni Qin Yan ay may nakita na rin siyang babagay sa kanyang lugar at ito ang Liu Huang Battleground kung saan maraming nagtutungo ditong mga expert upang magpataas ng kanilang cultivation level dahil marami ditong nakatagong mga kayamanan at artifacts. Matapos makapili ng ating bida ay agad nang tinanong ni Qin Yan ang kanyang senior kung alam ba niya kung saan matatagpuan ang Liu Huang Battleground. Sa tanong ni Chin Yan ay ipinaliwanag ni Senior Blood Eye Earth God na may kaunti siyang nalalaman sa lugar na ito at ang mga cultivators na nagtutungo dito ay ang mga nabigun na mga cultivators na maging isang ganap na immortal at ang liuwang battleground ang kanilang pinupuntahan para subukan muli ang kanilang kapalaran na maging ganap na immortal. Dagdag pa ni Senior Blood Eye Earth God na bago makapasok sa liuwang battleground ay kinakailangan muna nilang pumunta sa liuwang Heavenly River at manguha ng liuwang rock. Muling ipinaliwanag niya sa ating bida na kaya kailangan nila munang kumuha ng liuwang rock ay sa kadahilanan maging ang mga Heaven God Realm expert ay hindi kayang labanan ang napakalakas na chi energy sa liuwang battleground at ang tangi lamang nilang magiging proteksyon ay umasa sa liuwang rocks. Subalit ang pagkuha sa liuwang rocks ay hindi magiging madali dahil napakaraming cultivators ang naghahanap nito at swertehan na lamang kung makakahanap sila nito sa liuwang Heavenly River. Matapos magpaliwanag ng kanyang senior ay mas lalong naging interesado si Chinian kung ano ang meron sa liuwang Battleground kaya naman hinikayat na niya ang kanyang senior na agad nang magtungo dito. Dahil bibihira ang teleportation array sa Nine Heavens Immortal Realm ay naglakbay sila Chinyan gamit ang void of space at habang payapa silang naglalakbay ay bigla na lang naalarma ang ating bida nang maramdaman niya ang napakalakas na killing intent ng isang nilalang ang nagmumula sa kabilang bahagi kaya naman pinigilan niya ang kanyang senior na magpatuloy. Sa kabilang banda naman ay makikita ang nakasuot na itim na elder habang pinapaligiran ito ng mga itim na kidlat at ilang sandali lang ay nagsimula na rin siyang magsalita kung saan sarkastiko nitong sinabi kay Blood Eye Earth God na sadya talagang mapaglaro ang tadhana dahil hindi niya inaasahan na matapos mapaslang ang kanyang master na si Old Man Drow Demon ay dito pa magsasalubong ang kanilang landas. Nang matapos banggitin ng hangal na elder ang nangyari sa master ni Senior Blood Eye Earth God ay mabilis na napalitan ng kanyang ekspresyon ng matinding galit gayong ang hangal na elder ay isa sa mga aso ng pumus sa kanyang master na si Long Zuan Ling. Si Qin Yan ay naalala ang pangalan na Long Zuan Ling at ito ang sinasabi ng kanyang senior noong nasa Drow Demon Immortal Tomb pa sila na kailangan niyang paslangin bago siya maging isang ganap na immortal. Ang hangal na Elder ay mayabang pa na pinagmalaki ang kanyang master nang sabihin niya sa kanila na si Long Suan Ling ay nakakuha ng malaking pabor sa Heaven Illusionary Ancestor Sect at dagdag pa niya ay malapit na itong makatungtong sa Earth Immortal Realm Expert. Si Senior Blood ay Earth God ay gulat na gulat at hindi makapagsalita dahil sa nalaman niyang balita kaya naman halos mawalan na siya ng pag-asa na maipag higantay pa ang pagkamatay ng kanyang master. Maya-maya pa ay nagbago ang anyo ng hangal na elder kung saan ginamit na nito ang kanyang demonic form at makikita na nagkaroon siya ng dalawang sungay at mas lalong nadagdagan ang itim na aura na bumabalot sa kanyang buong paligid at hindi rin nagtagal ay tuluyan na siyang sumugod patungo sa lokasyon nila senior blood ay earth god. Sa kabilang banda naman ay naramdaman ni Qin Yan na umangat pa ang cultivation level ng hangal na elder na umabot na sa 6th layer earth god realm expert kaya naman batid niya na kailangan nilang magingat dahil higit itong mas malakas kesa sa kanila. Bago pa man tuluyang makalapit ang hangal ay mabilis na naghanda si Senior Blood-Eye Earth God ng kanyang atake na tinatawag na Blood-Eye Sky Fiend kung saan ginamit na niya ang kanyang makapangyarihang mata at maging si Chinian ay napilitan na ring gamitin ang kanyang God of War ay upang pigilan ang nagbabadyang atake ng hangal na Elder. Dahil sa pinagsama nilang lakas ay matagumpay naman nilang napigilan ang paunang atake ng hangal na Elder kaya naman napagkanto ni Senior Blood Eye Earth God na malaki pa ang kanilang tsansa na manalo at mapaslang nila ito. Matapos mapigilan nila Senior Blood Eye Earth God ang kanyang atake ay nagtataka ang hangal na Elder kung paano nangyari na ang isang first layer Earth God realm expert na si Jinyan ay nagtataglay ng pambihirang abilidad kaya naman sa isip-isip niya ay mukhang maswerte ang hangal na Old Mandrao Demon na makahanap ng pambihirang tagapagmana. Gayun pa man ay wala na siyang pakialam pa dito kaya naman hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at naghanda na siyang ilabas ang isa sa kanyang mga alas upang agad nang tapusin ang kanilang mga buhay at makalipas lamang ang ilang sandali ay inilabas na ng hangal na elder ang kanyang artifact na binabalutan ng makapanindig balahibong aura na tinawag niyang Sword of Evil Ghost Buddha. Abangan sa susunod nating kwento kung saan masasaksihan natin ang matinding labanan sa pagitan ng dalawang panig dahil gagamit ang hangal na elder ng makapangyarihang teknik na magpapahirap kilachin yan. Bukod pa dyan ay mapipilitan ng ibuhos ni Senior Blood Eye Earth God ang kanyang lakas upang makasabay lamang sa lakas na mayroon ang hangal na elder. Sa sunod din nating kwento ay tuluyan ng makakarating sila Qin Yan sa Liuwang Heavenly River at makikita nila dito ang napakaraming cultivator na nagmula sa iba't ibang Supreme daoism factions para manguha ng Liuwang Rocks kaya naman kung nais mong subibayan ang magiging kaganapan sa ating kwento ay e-open mo lang ang notification bell at huwag mo na rin kalimutan mag-like, comment pagkatapos mong mag-subscribe.